pare! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Number 1 tayo! Saya-saya! Let's celebrate. Yan! Number 1 ang Love Radio! Ayan. Gagi pare, like super legit and all. Number 1 tayo sa lahat ng mga pampubliko at pampribadong sasakyan sa Mega Manila. Ayon yun, Robin Siena. Hoy! Sa September 2023, Nielsen Mega Manila Ram Vehicle Survey. Gagi Grabe! pare. Akalain mo yun. Akala ko dati, sa mga content ko lang masasabi yung legit. Awa. Pero ngayon, super proud talaga akong sabihin, like super legit and all, na Gagi pare. Legit, number 1 ang Love Radio Grabe Manila. talaga. Maraming salamat sa inyo mga kabisyo at sa mga tumututok sa atin sa mga sasakyan, sa mga Oo. terminal. Yan, sa mga toda. Uy, Gagi Totoo. pare, hindi lang yan ha. Nananatiling malakas daw ang Love Radio Manila sa lahat ng mga households, Metro at Mega Manila. Grabe naman talaga. Wow. Mga kabisyo natin, talagang minememorize tayo. Oo nga. At dahil dyan, magpapa-team building kami ni Robin Siena. Yes! Yun, oh. Come on! Celebrate now! nakakatuwa. Exciting! Totoo talaga. Kaya maraming salamat sa inyo mga kabisyo ha. O dahil nagse-celebrate tayo ngayon, syempre kailangan may prize. Oo, may paalog. Totoo, Yan. 'di ba? Dahil diyan may usapan tayo tungkol sa team building. Oh, ikaw ba, Konyo Bicolano, kailan ang huling beses na nakipag-team buildingan ka? Team buildingan. Yung team buildingan talaga nung nakaraan lang. Awa. Kasama kayo. Kaya O, para ka nga. namang tulog nun eh. Actually, wag na wag. Pero ang saya nun kasi first time ko nga ma-experience yung team building with you guys. And Awa. yeah, amazing. Buti nga nakauwi pa ako ng ng nakakalakad ng normal. Oo, masaya talaga yan. Tsaka worth the celebration kasi nga number 1 ang Love Radio. Oo. Diba? Ay, nako, kaya eto na kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang 2 uri ng Tropa Pag. Team building! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga maagang natutulog. May tahimik lang sa... Ay, hoy! Mamaya ha! Inuman tayo, tsaka video kay Dunudon. Walang matutulog ha! Sige. Masarap uminom yan sa tabi ng swimming pool. Oo nga. Grabe. Oo nga, ay nako, di na kailangang umahon kapag naiihi. Kadiri ka bro, baboy mo. Hoy, pero healthy naman daw sa skin yung ihi. Ay. Kaya ako rin umiihi sa pool. Ang baboy nyo, grabe kayo. Hoy, tingnan mo mamaya. Sabihin mo pag umiihi ka. Ihilamos ko. Uy. O, tingnan mo, mag-glow yung skin ko. Kadiri ka, Jessa. Uy, bakit ba? Uy, Ano guys. Sorry hindi ako makakasama mamayang gabi. Pass muna ako. Wala. Bakit? Minsan na nga lang tayo mag-team building eh. Kailangan ko matulog ng 8 hours eh. Wala. Enjoy na lang kayo guys ha. Wala. Antukin. Ayan. Uy, pero legit to, ang mga maagang natutulog sa team building. Totoo, alam mo kung sino yung ganto sa atin? Sino? Tanya Chinita. Ayun. Diba? Siyempre kailangan talaga ng beauty rest. Oo. At talagang ang taas ng respeto ko sa mga ganto. Yung, diba? yung nakakatulog ng tama. Totoo. Ibig sabihin, ang tindi ng disiplina nila, natiis nila yung mga inuman, Oo. mga kantahan. Oo, legit yan, Gagi. Para si Tanya Chinita, katabi mo lang sa bar. Oo. Pero habang umiinom, makikita mo, nakapikit na. Humihilik Oo, na. humihilik na. Anyway, that's number 1 pa lang po naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa, ito ang mga laging nag-a-update sa asawa.
Lasing, lasing. Inom, inom. Tagay yung lasing, lasing. Bro, dahan-dahan lang marami pa tayong activities bukas sa team building. Baka di ka na magising. Anong lasing? Sinong lasing? Mga mama mo lasing. Bahala ka dyan tingnan mo, 1:30 AM na. Alauna na madaling araw na Ha? Alauna na? Oo. Bakit di mo sinabi? Update muna ako sa asawa ko. Wala, pre, bakit nawala yung lasing mo? Kailangan mag-update lagi kay misis. Tawag dun, drinking responsibly, kaloyal. Ayun. O laging nag-update sa asawa or mga takusa. Bakit takusa? Takot sa asawa. Ayan. Alam mo kung sinong ganito sa mga Love Radio Sino ba DJs? to? Walang iba. Sino? Uncle Dagol. Ay, oo, gagi Diba? parang legit yan. Naku, wag mong hinihintay, pag si Uncle Dagol, wag daw niyang hinihintay, dapat na nagri-ring ng mga 3 beses yung cellphone niya or else, wala na siyang pamilyang babalikan. Nakakaaliw nga siya Oo. Kasi nakikita mo nagsiswitch talaga siya. Oo. Di ba lasing siya? Oo. Enjoy siya sa inuman, sa karaoke. Pero pag hawak niya yung phone niya, biglang nagiging malinaw, nahihimas-masan siya. Oo, nagiging normal na tao siya and Oo. all. Pero legit yan saludo naman ako sa mga ganito. Wow. Umiinom, nakikipag-team building, pero hindi nagbi-build ng relasyon sa ibang tao. Ayun talaga. Oo, kung may pamilya, nakafocus lang doon. Totoo, di ba? Kaya nakakatuwa yan si Uncle Dagol tsaka si Tanya Chinita. Kaya Grabe nga ang kanilang self-discipline. Ay, legit yan. Di ba? Ay, anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at kung gusto mo pang maabangan kung ano ba ang mga ugaling lumalabas sa mga Love Radio DJs tuwing team building, Ayan. ibibigay namin sa iyo mamaya. In the meantime, hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials yan, mga broskis, at Konyo Bicolano. Meron ba tayong pa-fans kan ngayon, Konyo Bicolano? Oo naman, syempre, number 1 tayo. Ay, syempre naman. mamimigay tayo. Magkano ba ang ipamimigay natin? Eto, 500 pesos. Akala ko 500,000. Ano na ang katanungan sa... Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for Super Fans. Ayan, kabisyo. Ito na ang tanong. Kung ang tatay ay haligi ng tahanan, ano naman ang taguri sa mga nanay? Ay. Ayan, is it letter A, muse ng tahanan? Letter B, chikadora ng tahanan? Letter C, kuryente ni tatay? Or letter D, ilaw ng tahanan? Ilaw ng tahanan. Scan mo na yan, kabisyo, at manalo ng tumataginting na 500 pesos! At mamaya sa huling oras ng aming programa, isha-shoutout namin kung ikaw na nga ang sinuwerte. Ang susunod na kanta namin para sa inyo, ito walang katapusang kinakanta tuwing team building, Ay, tuwing ano yan? karaoke. Ten, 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 ten. Ay, ang ganda. Oo. Ten, ten. Kantang 10-10. Faithfully Ay, ng Faithfully. Journey. Wow. Siya kabisya, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits sa buhay-buhay. Muli na si Sir P, nakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your ragong broski, like super legit and all, Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. sa 90.7 Love Radio. Feel good? Ay, gagi pare. Wow. Tara Kape. Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana.